adi kita yan na din kanda tatay po yung kan nanay Ellen. Actually kanina may nagtawag atong nagpaybaro nga nanay Ellen ko no ina gumikan na. Kumusta? Ano man nanay Ellen? Patay na. Kakanula. Alas 5. Hinga nag-iingap mo lang. Kuray ko na pa kan hiton niya. Sige, madalag ko na ospital. Sige tay. Nakaniyad to na. Ng pagkaninang batos na kada nag-iininam. Hindi ka matay. Ha? Hindi ka matay kay. O din nga mismo. Oo, di sa ko. Pumili ngayon haaton ni nanay Ellen. Lara nga may daniya gudman hadi sakit. Ruyag ni entalon mapa hospital ko no. Yan entalon problema yan na kay ultimo iton loon. Tira ko ng baraydan dito sobra 20,000 pastilan Antonio. Diri la rumamay salit ay pagdigaro-garo. Badaw. Entalon. Oy. Good morning. Today is October 11, 2024. Adi kita yan na din kanda tatay po yung kan nanay Ellen. Actually kanina may nagtawag atong nagpaybaro nga nanay Ellen ko no ina gumikan na. Kamot kun adi yan na hitatay punyong manunumduman amoy yun aton baga pastilan anadi masukot naton singanian pengaga. Oh tay, kumusta? Sa Diyos. Ano man nanay Ellen? Patay na. Kakanula. Alas 5. Kanina alas 5. Oo, Forehead to niya kuan. Ano niya to baga inaabat? Iya kapoy. Lingkod lang. Oh, sige ayo didala. Didala pag adit didi. Sige didala pag imong rola kita kadali. Ito. Aniyat din kapoy. Pero kagabi ano man nakahimang araw mo pa. Oo, kay mga ropa. O makuan pa hiya makusog pa kagabi. Ada napati niya kuan, niya kapoy. Pagkukuan, yung papainom kuan, ito nga mapait, painom ko. Kinalma, maray na magyanakan. Ada pag Naginaraba hiya. Talon. Nasing mo ko no taktiyan doro don mamay ton. Dira og lima kagabi na guna kapirawan. Sukot na ngayon. Oo, sukot na. Hinga nag-iingap mo lang. Kuray ko na pa kan hiton niya. Sige, madalag ko na ospital. Gindara na mata ospital. Kami nga duha. O kamulat nga duha. Oo, poros kami pasyente yun. Anak ko na anak, Hirosana. Amon gwardya iya. Niyan, nagtirang kaso. Amay doon, kadto ako. May kuliwat sakit. Kinakapoy ak. Makapoy. Amay doon kunta nakasma. Niyan, kumuha ko. Bagulpot ko nga dito. So may anak. Narusana. Tatay, ining ko kanan. Kuno inin ipapa ano ito para admit ka. Konsulta. Yan nahay man yan nailin. Ito kuhan. Ito puninarya. Ni Babal Samar. Babal Samar. Oo, niyan mga alas 2 ito day.
man niya ikuan din hilang. Kakanto dito. Diin. Dito tak anak. Dapit di. Dila di nga balay. Niyan. O din he. Mm. O tisugad nga to. Oo. Pamay dangay dito liwat. Oo, atot balay dito. Di rito nga bandangan eh. Kana ko mga kunat dito. Balay ni ran kabataan. Mo ito Pero ito niya edad. 40. Ah. Oo. 40 80. 80 na. 80 tila dito. Kakanan ito na tao, October ano? October. 1944. Ano nga bulan? Agosto. Agosto. Kanya na Agosto 80 ya. 15. Kaya ako Mayo 4. Mayo 4 yata. ako. Bayan mo rin mga kainuman to ba? Ay kay aning adlaw dani adto din nagiinom. Oo, kay anong pagsingan ni Hanadi? Ba kay nagtitinagay nagusa ni talon. Ako kad Yaawil nga ni dinlani ko na kamo. kay na Kay mo tag sumata kay anak gana ito norek din eh. Di malag nagiiha. Napagadto pag danik nangungutang dito kan kapitan. Anak mautang didi. baka durun lipay kay nasirak-sirakan na. Oo, kay Wala tiyalot kalipayan ano. oo, kay nakakanta to kunubog ngalong an karantaon niya nga ano to? Love me with all of your heart. Kasi yan to, no? Kaya to. Alam, kakantaan ko kuno tak-apo. Alam, paglabis na kunaan eh. Love me with all of your heart. Or not at all. Bali ano man baga waripat niyo plano kung saan Ano di? sa waripat niyo plano kung saan baga kaniya. Paglubong. Niyan na ini magkasusaramo baga kanina kasi alaga may tumawag akon Aljon an taga adi nga ni dinaw ko oo kan adasan adi na square adi na trabaho MDRRMO tumawag ako na pare ini nanay ilim ko no adto na dumikan nga napagidaw. Sige amo ko baga pagsingan nila liwat kaya ginulat at tayo man dadagadag ko ng hospital kaya oray man ko na ito niyo baka ni lagi daw ano amo ito nga nak ay lakay dada doon amo ito gindara man ito nun amo nga singso sumat nga nagkakasakit kami nagkaduwa kami nasin nga man ng doktor kay ngadto ako arayo kay usang estina ngalong ini nga ng pasyente ko nga malakat umuro man dudot CR kumarigos dudot CR karigos dito kay among pagkon lang doktor nasing ng doktor angi pagkakadapalan to malong hinukunan din sarita ni tay mamaring ako manak ang doktor nga nagbabayi malong sige ano kumbaga bagay ako baga na kanila lutakin para baga magkuan kaya idoy magpabulig maka kuan itong mga pang pinangadi pawaray good na anak amod itong baga ikaw nalat maaram okay bayan lalot baga ano man basta na akong lang yung pagkanhi baga pakikuan pagtanginano pagduyog gihapon aning bugas nga tagam naiha kaya kinidi po ko kung may kukwarta panang ko kay gindugang ang kodto pag dinadamo nila niya din yan ng pagkanhi akadratya dida tapos sa namlas anak ko po din nakbatos nakadida amod ka may tatagay inabutan ako no di nagtatagay at nagkaragtatawa ko no ira sa halatay amod tunok baga pag kuan laliwat ngan ni kun ano man baga ma kuanak na ni October pabulig sige tay salamat sige tay nakaniad to na ng pagkani nakbatos na kada nagiinom niya kamatay
Ha? Di na kamatay kay. O dinhi nga mismo. Oo, di sa ko. Ah. Kindadara ko nga di. Na Mm. diri. Ikan nila ko nung ayadak dida. Amo itong ginayad ko ito. Kanila ko. Tala para kuan liwat kay ha. Mabisitak na ni liwat pag ano. Oo, Sige. anil ako. Opo. Nakadi ako. Opo. Talon no. Baga umili ngayon haaton ni Nanay Eileen. Lara nga may dani agudman hadi sakit. Pero yag ni entalon mapa hospital ko no. Ayan na. Problema paghihapon hira iton ira. No, kaya baga inuman ano. Baga may ada-ada no. Iyan talong problema yan na kay ultimo iton loan. Tira ko ng baraydan dito sobra 20,000 pastilan Antonio. Diri lah rumamay salit ay pagdigaro-garo. Legislative paralis iton itiging babalsamo ay Motonyo. Badaw. Oh. Damo patim kuan, damo patim batal. Oh, intalo na no. Niyang pamangkuno nga alas 2 kukuan dadadon nga da kaya ato pa ako naginimbal sa mar nada answering ni Tatay Ponyong wala na nga arugad ko ni gihapon himbulig siyempre nakita man kita gihapon tira kahimtang ada kon hinuman hayot ano pwede niya nga dik bisitahon di man tira di dapit balay o pwede lat niya kung anig paabot ikukwanta man ito ididiretso tadayon na era lot ini battery lot ini dito bato so amo dun din ni tira kuan ato ko no dito haluyo igahay ad Nanay Eileen baga marisig hapon tunan amon hadi kahimang raw man din oo kung ano man ano nakikialayon na lang Tatay Ponyong kung hindi man kunod baga pwede may ada-ada mas importante gyapon na sa rin pampangadi prayers tahala ano man sugarong talaan inin mabisita pa manak nga da dahil pa maaram kung saan ulat ko nitong bagalubong again this has been your friend from another stars ininiyubo sa Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams mama chup chup dahil nahinilot kita.